Aga po sa gabos na mga kanegosyo as in ka-consumer niya to. Ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes. Ano ngunyan? September 5, 2025. So, first Friday kang bulan kang Septembre. Kaya yaon po kita ngunyan. Nag-iiribahan na naman po kita sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Indogabos kang DTI Regional Office 5. Sa Giraray, iyo po ini ang sa Indo makakaiba digdi sa programa si Bem Romano Berango. Day po kita mag-atubili, pwede po kita magpahayag kang sa tuyang mga issues and concerns, manunungod po sa mga programa kang DTI, as in, pwede man po kamo maghiras, maghapot, sumaro po sa muya digdi sa satuyang sarong oras na pag-urolay-olay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo alas 11 hanggang alas 12 po kita ninudto. So day po kita magliwat nin istasyon, ano po? Kasi sabi tabaga, ini ang programang magtatao sa to ni mga karagdagang impormasyon, manunungod sa mga diretsos kan mga konsumidor. So, igwa kitang mga importanteng topics ngunyan na aga na sa hiling ko po mapapakinabangan ta bilang sarong konsumidor. Ano po? So, nadadangog po kita sa Radyo DZGB sa 729 kHz. Naka-live streaman po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na syempre sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. Okay, so pwede ka mo mag-text sa aming text line 0999-883-1471. Pwede man po kamo mag-comment sa live feed para po sa indong mga kahaputan as in mga concerns, no? Manunungod sa mga programa kan sa muyang departamento. So, day ko na po pagparapahaluyon pa. Sabi ko nga ni kasubago, ini ang programang magtataos sa tuya nin mga karagdagang impormasyon, manunungod sa mga diretsos nin mga konsumidor. Kaya ngunyan, igwa kitang mga importanteng tema. Enot, ito pong tungkol sa LTO registration. So, pag-issue kang mga ORCR. Kasi kadakol kaming nare-receive na mga kahapotan sa samuyang opisina mismo, mga complaints. As in, minsan sa samuyang pirmi nga ni pala, no? Sa samuyang Facebook page, sa Messenger, pirmi po naghahapot sa muya or nagrereklamo tungkol digdi sa issuance kang ORCR, especially kang mga motorsiklo. So, ngunyan, minabuti po namin na imbitahin ang ating mga kaibigan sa Land Transportation Office para po mag-explain sa atin kung ano talaga yung proseso, ano yung mga kadahilanan kung bakit minsan natatagalan, no, ang pag-issue nito sa ating mga motorista, no. So, yan po mamaya, no, ipapakilala natin ang ating bisita na galing sa Land Transportation Office. At yung isa po nating topic, syempre September na po ngayon, malapit na ang Pasko, Burr month na po. Simula na ng ating celebration ng Christmas season dito sa Pilipinas. 'Di ba sabi natin sa Pilipinas ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. So dahil po September na ngayon, maglalabasan na naman po yung ating mga tinatawag na gift checks or gift certificates or gift cards, mga ganyan. Ano po? So pag-uusapan natin kung ano po yung mga polisiya ng DTI patungkol po dito. Aalamin po natin kung ano po ang mga importanteng impormasyon na dapat malaman nating mga konsumidor patungkol po dito sa tinatawag nating gift certificates, gift checks, or gift cards. Kasi meron na ngayon mga gift cards. So, ang mga policies po ng mga ito, pare-pareho lang. So, mamaya i-explain po ng ating bisita from DTI naman po. Kasi kami po yung nag-implement nung tinatawag nating meron tayong Department Administrative Order patungkol po sa policies ng paggamit po nito. Okay, so ngayon po,
ipapakilala ko na po ang ating mga bisita. Unahin po natin yung ating resource person na inimbitahan po natin galing sa ating mga kaibigan sa Land Transportation Office. Kasama po natin ngayon si Sir Francis Mabulo. Siya po ay TRO, no? Hindi Temporary Restraining Order. TRO, Transportation Regulation Officer 2 ng LTO Region 5. Sir, pwede pong batiin muna natin ang ating mga tagapakinig. Good morning po sa lahat po ng tagapakinig ng registration natin. Okay, so maraming salamat, sir, sa pagpaunlak sa aming imbitasyon. Ayan, okay sir, baka hindi narinig ng ating mga taga-subaybay yung inyong greetings kanina. Yes, so pwede po sir, pakiulitin po natin, batiin natin ang ating mga taga-subaybay dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Yes po, good morning po sa lahat na nakikinig sa ating registration. Okay, so sabi ko nga kanina sir, salamat po sa pagpaunlak ng aming imbitasyon. Kahit na po medyo medyo close, no, yung invite namin, malapit na sa araw, no, na-receive nyo yung invitation kasi maraming mga suspensions baga for the past few days. So sir, maraming salamat po. At meron siyang kasama si Sir, gusto mo pong batiin din ang ating mga tagapakinig? Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si JP Baloloy. Okay, salamat po sa ating mga kapwa kawani na galing sa Land Transportation Office ng Region 5. At syempre, ang aking kasamahan sa aming departamento sa DTI, si Miss Rona Panganiban. Siya po ang Senior Trade Industry Development Specialist sa Consumer Protection Division. Miss Ron, batiin po natin ang ating mga tagapakinig po. Good morning, Ms. Bem, and good morning po sa lahat ng nakikinig ng programa natin ngayon na Usapang Consumer at Negosyo. So, tutok lang po tayo until 12 noon po. Okay, so yan po. Alam ko, maraming interesado, no, sa ating topic ngayong tanghali. Lalong-lalo na po itong, siguro unahin ko muna si Sir from LTO, yung tungkol po sa issuance ng ating mga ORCR, no, ng mga motorista, yung 'di ba bumibili ng motor, tapos ang alam ko, ang pagkakaalam ko, nabasa ko na base po sa inyo dapat within 3 weeks ba dapat ma-issue na yung ORCR nitong ating mga motorista. So siguro sir, bigyan mo po muna kami ng konting background tungkol po dito. Bakit po kaya maraming nagrereklamo tungkol dito sa pag-issue ng ORCR ng mga motorcycle? Saan ba talaga ang problema? Sa LTO ba o sa mga motorcycle dealers, sir? Please, go ahead. Yes po, siguro i-con muna natin, discuss muna po siguro natin yung process sa LTO. Yes, para ano mas ba malinaw talaga pa, no? yung process? So, meron po tayong tinatawag na yung pag-purchase ng vehicle, which is yung ang day 1 na pag-process. Yes, opo. So, after that, isasubmit yung documents sa amin. Doon naman, within 2 days, dapat ma-process na po namin yon. Sino nagsasubmit po? Si motorcycle dealer? Opo, yung dealer po. So, after that po, another 1 day para sa payment. Para bayaran nila yung registration. And then, after that po, is ipaprocess nila within 3 days dapat po ma-process namin sa LTO. Kayo? Opo. So, siguro, kasi meron pong part na yung dealer is may yung mga documentary requirements nila is kasi hindi lang sales invoice yung kailangan po eh. Kailangan pa rin magkuha sila ng HPG. Opo. Para makumpleto yung requirements na ibibigay nila sa LTO. So, meron po mga part doon na medyo nadidelay din po yung pag-submit nila sa amin. And yung payment din po, minsan, kasi pag sinabit na nila sa amin,
sasabihan namin sila na okay na yung registration nyo, na na-evaluate na sa opisina. And ang ibang dealer po kasi, yung iba, binabulk nila. Doon pa lang sa pag-submit pa lang ng documentary requirements, bulk na yung sinasabit nila. Sa inyo? So mapapansin namin, yung sales invoice, yung pagbili ng araw nung sasakyan o motorsiklo, is ilang days na bago nasabit sa amin. Minsan, ang sinasabi nila dahil may pinaprocess pa sa HPG, ganun po. So then naman, sa payment, pag tapos na namin na-evaluate, sasabi namin sa dealer na pwede nang bayaran. Meron din nadidelay po na magbayad ng... Anyways po, meron na din po ang LTO ng mode of payment na online na pwede nilang bayaran yung bayaran nila sa LTO. So, yung pagbayad, pwedeng online, Yes hindi po. na pupunta sa inyo physically Opo. yung mga motorcycle dealers. Yes po. So, pag nabayaran nila, doon na sa part namin, pwede na siyang i-print. So, pag na-print na po sila, saka na pwedeng kunin yung dealer, yung ORCR. So, the whole process po is talagang papasok siya within 5 to 7 days dapat. Dapat. Kung ideally po. Okay. So, sa sinabi mo, sir, ang meron talagang pagkukulang yung mga motorcycle dealers. Yes po. And partly po siguro dahil sa mga holidays kasi government employee tayo, meron din po kami mga days na walang pasok yung mga employees natin. And meron din pong nadidelay na iba. Pero not necessarily mahaba yung... Oo, pero sir, yung mga reklamo sa amin, umaabot daw ng 6 months. Yun Na po hindi siguro pa problema na. hindi pa nare-release sa kanila yung ORCR. So, 'di ba masyado nang matagal 'yon? Yes po. So, ano ba talaga paano ba 'yon ma-correct? Paano meron ba kayong like wala naman kayong police power over the motorcycle dealers na ganito dapat within this lambawa 1 week dapat, sabi mo nga 2 days ano ba wala naman kayong penalty ba or what? Ano ba? Actually po, meron na kami mga na-penalize na mga... Meron na din kayong may na-penalize. tinatawag kami na showcause. Yung sinusokos namin yung mga Okay. dealer na hindi nagpa-process within the prescribed days. And may nagbayad na rin po ng mga nag-penalty na din po. Kasi lahat po ng dealers supposedly na nagbebenta ng motorcycle or motor vehicle, kailangan magkuhan sa amin ng authority. Opo. Dito po. So, pag nandito na sila, isusokos namin po siya kung sakaling may mali po nagawa sa... Kasi 'di ba marami talaga Miss Ron, si Miss Ron kasi siya din yung nagre-receive ng mga messages, mga complaints doon sa Facebook page namin. So kadalasan, yun ang complaint sa amin. Na syempre 'di ba nakakaawa naman yung bumili ng motorcycle na hindi nila gamit yung motor na may rehistro o meron na siyang dalang ORCR, tapos in case man gamitin niya pag nahuli siya, 'di ba yung mga taga-LTO din ang humuhuli? Pag nahuli siya ng LTO, ano ba yung minsan 'di ba merong time na nalaman ko, malaki yung penalty. Yes po, 12,000. Oo, Yung 12,000. unregistered. Oo, yung unregistered. Kasi considered yun as so huhuli ng LTO tapos yun ba? Yun sir, pwede ba, paano ba yun? Ngayon ba nangyayari pa yan? Meron pang recent na complaints tayo, no? Actually po, meron... Na na-receive. Actually, yung mga sinasabit niyo pong mga complaints Oo nga, na pinapaabot pinapasa sa aming namin director sa inyo. Niraroute po din po yun sa amin. Oo. So, iniimbestigahan namin kung ano yung pong nangyari. Medyo, yung iba kasi, kadalasan halos, pag kine-check namin, nakapasok na rin po siya sa system namin. Kaso? And,
Yun nga po, sa part ng dealer, minsan, hindi kinukuha pa yung ORCR doon sabi nila na hindi pa kinukuha yung ORCR sa kanila. Mhm. Kasi, dapat talaga yung dealer is mag-reach out doon sa mga clients na kung meron na palang ORCR, yung available na yung ORCR nila, hindi lang nila kinukuha. Nandun na sa office nila. Actually po, meron kami ngayon na bagong system na tinatawag na PRMIS, Mhm. which is yung vehicle, bago pa siya lumabas sa dealership, Opo. mayroon na siyang plaka. Yung PRMIS po is tinatawag siyang Plate Request Management Information System. So, yung mga dealer, supposedly, is pwede na silang mag-request ng plaka para dun sa mga sasakyan nila na hindi pa nabibili. Wala pa siyang buyer. So, halimbawa may buyer na siya, kasi online na din yung transactions, i-upload lang nila yung mga papers. Pag-upload nila ng papers, marireceive na po ng end ng LTO. And after that, a-approve natin. Pag na-approve natin, yung ORCR, pag na-print na po natin, is pwede namin ipadala dun sa dealer para meron na silang at least soft copy. Mhm. Kahit wala pa yung physical copy ng Okay. ORCR, magkakaroon na po sila. So makikita na nila, pero lang ipakita dun sa, halimbawa i-download nila, send din nila yun dun sa mga client nila. Okay. Kung halimbawa may email address, pwede send o messenger para pinakamadali po sa kanila. So, pag na-i-present nila yung soft copy na yon, hindi na sila ipipenalize ng LTO. Yes po. Yes po. So, yun po ang process ngayon na actually nasa stage pa lang siya ng trial kasi hindi pa lahat ng dealer na i-encourage natin na mag-process na doon sa bagong system natin ngayon. Pero meron na po mga dealer na ganun ang ginagawa. Kumuha na sila ng plaka para pag may bumili, is available na yun. Lumabas siya, may plaka na po yung vehicle. Kasi ito po yung bagong project ngayon ng LTO na di ba po aggressive kami ngayon pag distribute ng mga plates kasi madami din kasi mga tao na hindi pa lumalapit sa opisina eh. Mhm. Actually yung mga plaka na hindi na distribute ng mga 2002, 2002. yes, yung 2017 pababa Oo, po. yeah. Oo. So meron pa kasing mga hawak yung mga dealer natin na hindi pa nila na-distribute. Na ibigay na natin yung mga plaka doon. Pinasauli po sa atin para yung LTO ng Mismo ang mismo uli mag-distribute. kasi sa medyo mas ma-effective ata po yung system na pag ang LTO din na nagdi-distribute ng plates. So, paano po, sir, malalaman namin, halimbawa, kung kami ay wala pang, di ba yung bago, sir, na plaka, Yes yung po, yes puti po. na? Opo. Oo. Paano ba namin malalaman kung nasa inyo na yung plaka namin, halimbawa? Meron po kaming plate tracker na sa website po. Sa na website. Pwede pong i-search kung halimbawa i-type lang doon yung MB file and kung halimbawa pag wala pang plaka, MB file. Oo. Kung may plaka na siya, kung gusto niya i-track kung nasaan, i-type niya po doon. Pwede pong ma-track kung nasaan ako. Kung halimbawa okay. nandito sa Region 5, anyways po, meron din po pala kami ginaganap na every Saturday and Sunday na caravan sa mall para doon sa distribution ng plate. So kung sakali gusto Saan nilang mall, malaman, sir? SM Saan? po, SM sa may cinema. Cinema. Sa may part po ng taas, cinema. taas. So yung mga gusto pong mag-check kung available na yung mga plates nila, they can go there tapos dali lang yung ORCR. Okay. Okay, so, balik tayo, sir, doon sa problema ng ating mga motorista. So, sa ngayon, sa tingin nyo po ba, nababawasan na yung mga ganong problema? Sa tingin ko po, nababawasan naman yung mga problema. Kasi ang pinipilit po talaga namin, kasi yung bagong system natin ngayon is paperless na siya talaga eh. Oo. So pag ang kailangan lang nun ay ma-evaluate lang agad yung mga pinaprocess sa amin. Tapos inihingi din namin sana sa dealer na hindi na i-bulk yung mga papers. Dapat Once may siguro, bumili sana, kaya po yun ang automatic siguro, ipapadala na sa inyo. Yes po, kaya nga yung sa PRMIS, online na doon itatransact yung mga documents, pipicturean nila yung documents, isabit nila. Then, after that, itatransact na po sa LTO. Okay. So, kasi, talagang malaking problema yan kung hinihintay nilang
magtambak yung kanilang papadala sa inyo. Magiging problema talaga yan. So, sir, halimbawa, sinabi mo kanina po, sir, na meron na din kayong mga na-penalize. Pwede bang malaman kung ano din yung mga penalties na pinapataw nyo sa kanila, sa mga motorcycle dealers? Meron bang fine or ano ba? Yes po, malaki po yung mga fines. Hindi ko po, mga 100,000 to 200,000, may mga ganun po. So, meron na kayong na-penalize Yes na po. ganun dito sa In atin? accordance din po yan Sa sa, mga... Bicol region? Yes po, meron po. Talaga? Opo. May mga iba din po na pinapalitan yung sales invoice. Yun po, medyo mabigat talaga yung penalty nun. Subject for revocation yung nila. Kasi, pag halimbawa, pinasok mo yung sales invoice sa amin na sobra na dun sa prescribed na days, mape-penalty po yun, may penalty siya. So, para maiwasan ng ibang dealer, papalitan nila yung sales invoice, date, yung date. Talaga? So, nangyayari po yun. So, dapat mas doble yung or triple pa yung penalty nun kasi Opo. tampering. Actually, revocation na po ang kwan nun. Revocation ng license to sell. Opo. So, yung mga na-penalize nyo, sir, natuto naman ba sila? Siguro po. Kasi recently lang, no, meron na naman tayo. Oh. Kailan yung recent Ron? Last week lang, ma'am. Last week lang. Mga ilan bang motorcycle dealers dito sa atin? Madami, no? Yung pong per branch, hindi ko po para yung dealers is nasa 20 plus. 20 plus. Oo, 20 plus. 20 plus. Pero meron pa yan ng mga branch. Yes, po, More yung than. branches more than. Oo, talaga more po than. yan. So, yung ano lang yun. Kung mag-transact sila, individual dapat. Oo. Per branch. Mm. Yung isa pang problema dyan, di ba Ron, yung ayaw nila magbenta ng cash, no? Isa sa atin yon, sa atin yon na Installment only. Oo, nilalagay nila Installment installment only only. So sa ating jurisdiction yon, Opo. 'di ba mahigpit na pinagbabawal yon? May dao po doon. Oo. Kasi lahat na mode of payments pwede dapat cash or installment. So yun naman sa part ng DTI, yun naman ang nire-regulate talaga na hindi pwede sila magpatupad ng Cash installment. Cash only. Hindi, Ay, installment installment only. only, sorry. Installment only po. Installment para- only. Ayaw nila ng cash. Opo, para may interest. Oo. Actually, nangyari din po yan sa akin. So, Bumili naghanap lang ka? ako ng dealer na pwede kong mabili yan. Dapat nireklamo mo, Oo sir, nga, sa sir. amin. Kasi Hindi, bawal yun. Pakilala na lang po. Meron pa talaga, no? Nakalimutan siguro nila kung ano yung yung nature of business. Hindi naman sila exclusively financing, no? Wala, Yes, hindi naman hindi sila, naman. hindi naman ang lisensya nila financing. Pero pag Dealer. kinumpute mo po kasi yung Interest. kikitain nila sa installment, talagang masyasya ka din. Minsan times 3. Yes. Lalo Kaya dapat talaga, sir, i-monitor natin yung kanilang process, no? Or yung halimbawa, nabili na sa kanila, nagbayad na lahat, dapat automatic pinapadala sa inyo para naman wag na nating pahirapan yung Actually po ma'am, pwede naman po silang yung tinatawag nating walk-in. walk-in. Sila po mismo yung magpa-process. si customer. Si Sino? customer, Yes. yung client mismo. Kasi nakapangalan naman sa kanila yung vehicle. Pupunta sa inyo si customer. Pupunta sa amin yung client, dala nila yung papers. Kung halimbawa yung payment is babayaran nung dealer, yung dealer mismo ang tatawagan nila na for payment na lang po yung... Inaalaw naman yan ng dealer. Yes po. Okay. So, not necessarily pala yung dealer talaga. Yes po. Pero dahil po nga Sila ang installment nag-finance. Oo. yung ORCR is photocopy lang po binibigay namin. Mm. And yung original pa rin sa dealer pa. Sa dealer. Kasi Yes. makukuha yon once na fully paid na Yes. yung motor. Yes po. Okay. So sana, para sa mga nakikinig sa atin ngayon, sana po wala nang mga ganun pang mangyayari sa mga susunod na araw. Kasi po kung meron man, wag po kayong, pwede ba ron sa kanila na diretsyo, no? Pag may complaint. Yes po. Oo. Ay, Yes, po. actually po, Miss Bem, kasi di ba tayo sa DTI, no wrong door policy kasi Yes, tayo. oo. So, once kami po yung naka-receive ng complaint,
Kinukuha Ina-accept. namin yung Mhm. details and saka po namin fino-forward sa inyo. Mhm. Pero para hindi na po sila madoble, kung Pwede in kaso naman ding po, direkta. pwede naman kayong dumirekta na sa LTO. Ang office po na ngayon nyo, saan pa ba? Sa regional office po kami ngayon. Actually, nasa temporary office po kami sa DPWH. So, Opo. doon kayo ngayon Sa harap po nag-office. ng Oo, UST. okay. So, pwede po kayo doon. Nag-a-accept naman kayo ng walk-in na complainant. Yes po, yes po, yes po. Meron naman kayong division doon na like sa amin, meron kaming Consumer Protection Division na sila yung nagre-receive ng mga complaints. Kayo din po, meron din sa Actually, LTO. diretso lang po sa frontline namin. Sa front line, namin. Opo. okay. Kasi napaprocess naman po dun sa Okay, oo. So, diretso lang po kayo sa LTO, sa Land Transportation Office Region 5. Ang kanilang temporary office, ngayon, yung dating office ng DPWH Regional Office. Bakit pala, sir? Inaayos ba yung office nyo? Opo, inaayos po yung Okay. office namin. Kailan ang Supposedly po end of this month or first week of next month. November. Oo, Ang- lilipat yung na yun ang kayo. sabi po sa amin. Kasi meron na din po nag-aantay na lilipat din po dun sa office namin. sa DPWH? Opo. Pag umalis. Meron na naman maghihiram ng office po namin. Ay, dun. wow. Okay, so yung mga motorista, dumadami na pati ang ating mga motorista ngayon. Tingnan mo sa kalsada kung makikita nyo sa kalsada na namomonopolize na ating mga motorista yung kalsada. Sila na pati yung mga bida-bida dyan sa kalsada. So, dapat siguruhin nila na merong ORCR ang kanilang mga ginagamit na motor. Pero sir, matanong ko lang, di ba may mga checkpoint minsan, nakikita natin dyan, like, ako kasi galing kami ni First Ron, district. galing kami sa First District. Ang palagi naming nakikitang may checkpoint dyan sa may part ng Bigaa, dyan, papunta dito. Marami pa ring mga motorista ang walang rehistro. Kasi makikita mo kung may checkpoint sa unahan, yung mga motorista nakagilid. Yes. Nasa side sila. So, ibig sabihin, wala sila mga papel. It's either na walang rehistro yung kanila mga motor, Walang Lisensya. o walang Walang lisensya lisensya. yung driver. Oo. So, sabi ko nga, bakit kaya kung ako yung taga saan ba yung nag-check ng mga anong office sila? Kung LTO po sila, dun mismo yan sa office namin, sa regional office. Meron bagang parang Meron ano yung tawag sa kanila? Absemo? Yung sa HPG. Oo, HPG. HPG, oo. Iba naman yon. Iba po. Hindi yun. under your Hindi po office. under office. Under- Pero ano- dinedeputize po namin sila para makaroon sila ng pan-ticket. Oo, pero dapat si LTO ang nagtitiket. Hindi po. Pwede po sila mag-ticket. Basta deputize po sila. So, ang personal po namin kasi na enforcer namin ng LTO talaga, nasa 15? 15. 15. Within the whole region. The whole region na. So, nagkakantak lang sila ng operations kung saan yung kailangan. So, 15 divided by 6, ilan yan Ilan lang? lang Mga tatlo lang, no? Tatlo or dalawa lang. So, talagang hindi Oo. kakayanin. By teams din po sila. Kaya 5 per team. So tatlong team sila. Sinaseparate sila weekly kung saan Kailangan. and tinitingnan din po namin yung sa database namin kung saan yung lugar na maraming delinquent registration. So yun ang kinakantakan namin ng mga operations. Siguro marami dito sa Legazpi area. Pero dinideputize na naman siguro yung ating mga taga Philippine National Police Yes po. na nasa mga munisipyo. Yes po. Meron naman silang mga oo. Kaso may problema lang po ata ngayon kasi yung deputation dati kasi yung regional director namin ang nagbibigay. Oo. Sa ngayon po nilipat siya sa central office. Talaga. So yung ASEC po natin ang nagpipirma na ng deputation. Sa ngayon hindi pa natin alam yung status pero hindi pa nabibigyan yung mga PNP. So doble kayod po talaga yung mga enforcer natin. Natutuwa talaga ako pag nakikita ko yung mga motorista Nag-stop po sa nag-stop sila tapos as in super madami talaga. Tambak. Sabi mo may checkpoint na naman sa unahan. Yun nga.
Oo. Pero hindi pwedeng puntahan nila yung... Pwede naman po siguro, pero parang sabi nga niyan, hindi mo naman mahuhuli lahat ng isda sa dagat. Kasi mas... may ginagawa po kami yan, nirurubing nung isang patrol, pero pag palapit pa lang, makita lang ng parang palapit yung patrol, ikot na yan. Oo nga eh. Parang Pero patentero na po kayo yan. minsan nga wala namang patrol eh. Kasi mga nakaano lang sila, nakamotor. Oo. So, siguro Standby. pakwento-kwento or ano. Oo. Helmet niya. Yeah. Sinyasan na. Oo. Okay. So anyway, sa mga tagapakinig po natin ngayon, kung meron po kayong mga katanungan, let's take advantage po. Nandito po yung ating mga kaibigan sa Land Transportation Office. Kung meron pa po kayong mga katanungan tungkol po doon sa issuance ng ORCR. Habang po nandito sila, pwede po kayo magtanong, pwede po kayo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Pwede din po kayong mag-comment sa live feed nitong Usapang Consumer at Negosyo sa DZGB. Ayan. Okay. So sir, habang naghihintay tayo kung merong mga katanungan, siguro kami naman salamat po, babalikan ko na lang po kayo mamaya. So siguro sa ating pangalawang topic ngayong araw, yung ating pong tinatawag na gift check, gift certificates or gift cards, no? So meron po tayong ang DTI po ay ang departamento na utusan po na mag-regulate, no, nitong paggamit, pag-issue ng mga gift cards or gift checks, no? Sabi natin kanina, ano ba itong gift check na ito? Meron ba ito dapat na expiry? Or ano pa ba ang mga dapat malaman ng isang consumer patungkol po dito? So, sige nga po, Miss Ron, pwede pong kwentuhan mo po ang ating mga tagapakinig tungkol po dito sa paggamit ng gift check. Ano ba ang role ng DTI dito sa gift checks po? Opo, Please Miss po. Bem. Yes, Miss Bem. Actually, Miss Bem, yung Gift Check Act of 2017, naisabatas po siya nung 2017 lang po. By virtue of Republic Act number 10962. But before that, nung 2010, meron po tayong Department Administrative Order number 10-04. Tapos, yun nga po, na-put into law siya nung 2017. Tapos, tinawag po na Gift Check Act of 2017. So, nung December 9, 2017 po siya naging effective. As defined po dito, Miss Bem, ang gift check po is yung mga any instrument issued to any person, natural or juridical, for monetary consideration. So, sa madaling sabi, pwede po siyang pambayad. So, pwede din po siyang in different forms. Pwede din po siyang in a form of paper, pwedeng card, pwedeng code, or any other device na pwede siya. Kasi di ba ngayon po, uso na po ngayon yung mga online, minsan Opo. may mga QR codes, Okay. yung mga ganun na. So, considered po yon as gift check or gift card. So, Bago yun- yan ng mga Opo, QR code. opo. Okay. So, yun, Miss Bem. So, pwede po siyang i-present sa pagbili ng sa mga merchants po. Tapos, valid po siya. So, wala po siya dapat na expiry. Until hanggang nag-exist po yung issuer Okay. ng gift check. Oo. Opo. Kasi 'di ba sinasabi natin na itong mga ito ay good as cash. Yes, opo. Aha. So hindi pwedeng ano ba yung meron bang mga exclusions or meron bang mga instances na kung saan pwedeng i-deny or i-reject ng merchant yung paggamit Paggamit ng natin gift ng check. mga ito? Ano? Actually, before po tayo, Miss Bem, mag-proceed doon sa kung kailan siya pwedeng hindi accept. Okay. Meron kasing exclusions din or Exclusions, yeah, yun exemptions nga. na Oo. Ano kung ba yung mga saan exclusion? pwede siyang ma-expiry. So meron pong halimbawa, Miss Bem, na naka-promo siya, Okay. yung isang establishment is nag-promo, tapos bibigyan nila ng coupons or yung mga gift vouchers, yung parang in exchange of the product or service that the customers purchase, may gift cards or discount vouchers na
pwedeng i-redeem ng customer. So pag ganun, pwede siyang may expiry. Ibig sabihin, hindi mo siya binili. Hindi siya binili. Oo, hindi Parang mo siya nakuha mo siya as a gift Gift, talaga na by okay. virtue nung sales promo activity. Oo. Tapos pag mga halimbawa, loyalty cards po siya or rewards, yun. In relation nga din sa promo activities. Okay. Pwede siyang ma-expiry. So, So, pwedeng kung mag-decide ang na-receive sponsor. mo siya dahil sa promo Yes. or dahil Loyalty or reward Okay. siya or loyalty incentive siya, halimbawa. so nag-expire siya. Kasi Pwede nakalagay siyang- naman yan doon, 'di ba, na you can use this until until may redeemable period oo, po siya. Like for example, isang derma clinic. Yes. Meron binigay sa yung may-ari, no? Opo, opo. Oo. Bigay lang 'yon. You did Opo. not buy the Opo. gift certificate. Yes, Oo. opo. So Discount excluded card siya. Opo. Excluded siya. Excluded po 'yon. Tapos, on the part naman ng business establishment or issuer ng gift check or gift card, pwede nilang hindi i-honor yung gift checks or gift card pag halimbawa nawala nung customer or nung nabigyan ng gift card or gift check yung binigay sa kanilang gift check or gift card. And then second naman, kapag halimbawa upon presentation sa establishment, pag gagamitin na yung gift check or gift card, kapag nasira na po siya or mutilated na siya or defaced na siya, na yung security features parang hindi na siya ma-trace or ma-scan Ng ni system. issuer na ma-scan sa system. So, yun po, sa kanya lang po hindi pwedeng i-honor yung Okay. gift check or gift card. So, sa mga cases po, Miss Ron, na na-mention mo, yun lang po ang yun lang po ang mga exclusion. So, Yes, opo. all the rest, kung wala doon sa mga sinabi mo, dapat walang Expiring. oo, Talagang walang hanggat nag-i-exist, hanggat hawak niya yung gift check or gift card, basta hindi po siya tampered, hindi sira, may scan siya ng establishment, dapat valid po siya. Okay. Lifetime. Oo. For- Kaya yung para sa mga may hawak na gift certificates or gift checks, dapat po ingatan nyo yan. Kasi parang pera din lang yan. Yes. Kung mawala nyo yan, pwedeng gamitin ng nakakuha. Opo. Kasi wala naman yan Wala na siyang pangalan. pangalan. Oo. Opo. So, good as kas nga siya. Halimbawa, meron baga tayong mga iba-ibang department stores, malls, Opo. meron ng mga binibenta na mga ganyan. Yes, mga opo. gift check. So, pag binigyan kayo ng ganyan, dapat ingatan nyo yung mawala kasi wala na talaga Wala na yan. talaga, hindi nyo siya magagamit. Oo, hindi nyo Opo. na magagamit yan. Magagamit na yan kung sino man yung nakakuha. Opo. Oo. Okay. Tapos in addition, Miss Bem, halimbawa, yung ating mga senior citizens and PWDs ang gagamit ng gift check or gift Okay, card. oo, So, maganda yan. di ba Oo. subject sila sa may mga discount. So, Oo. kung ang igagamitin nilang pambayad ay gift check or gift card, accept pa din po yon. Pwede pa rin sila mag-avail Opo. ng discounts na entitled. Yes po, kung na ang saan. pambayad nila is gift check or gift card. o ano po, Okay, mga okay. expiry. So para sa ating mga seniors, no, kailangan mag-demand kayo, mag-insist kayo na kahit ang hawak nyo ay yung mga gift checks, pwede pa din kayo mag-avail ng discounts Opo, na yes po, Miss Bem. yung nakasaad sa batas na entitlement. Kasi good na as cash po siya, so pwede siyang pambayad. So regardless if may discount or wala. Oo, pwede po pero siya pala, Miss Ron, naisip ko lang, 'di ba? Halimbawa, meron bagang mga gift cards na worth 500. Opo, opo. Meron bang 1,000? Meron din. I think meron din po. Oo. Pero hindi pa ako nakahawak no ng 1,000. Siguro, Miss Bem, sa card, ako dati, nung dati sa private company pa ako, nasa card siya, gift card siya. Oo, sa atin meron din, di ba? Yung loyalty gift natin. Oo nga, ma'am. Hindi ko pa nga nare-receive yung Wala sa akin, pa. yung pang 10 Ay, years. hindi na ngayon pang 10 card. years. Ano na siya, card. up Oo. na siya, ma'am, sa atin. Up na ngayon. Up na siya. Oo. Tapos doon mo siya i-redeem. Hindi ko pa kasi siya na-experience. Oo, yung Pero- card kasi halimbawa, yung gift sa'yo is 20,000. Opo. So, pwede mo siyang gamitin na konti-konti. Opo, hindi siya
hindi mo siya pwedeng ubusin one time. Okay. So hanggat oo. may balance ka, pwede mo siyang gamitin. Oo, pwede Pero mo siya, syempre- para siyang debit card. debit, Oo. opo. Pero how about yung gift check nga? Halimbawa, gift check, 500. Mhm. 200 lang yung nabili ka, 200 lang yung Yes. worth. Pwede mo ba siyang Hindi na siya pwedeng suklian, Miss Bev. hindi Yun siya nga pwedeng lang. suklian? Opo, So halimbawa, paano? Halimbawa, worth 500 yung ibabayad mong gift check, dapat may use up mo yung 500 kung yung sa papel po, Miss Bev. Ganun ba? Akala ko pwede siyang sulatan nung halimbawa na worth 200. Oo, hindi ka susuklian, pero Aha. ibabalik sa'yo. Hindi ba? Hindi na Pero iba. may experience po sa local natin. Parang never ko pa siya, baka never ko pa siya kasing na-try. Ano kaya? Hindi natin na na-explore. Oo nga, Kung ano. halimbawa 500 yung gift check mo, tapos ang nabili mo lang worth 200. Oo. Parang naalala ko kung pwede ba kaya Pwede ba siyang... parang may Mm-mm. note lang siya na Mhm. you still have a balance of 300 nga. Tapos the Ah. next time you go back to the store, pwede mo siyang gamitin. Yung balance. Oo, pero hindi ka susuklian ng cash. Opo. Oh, parang 'di ba ginaganon lang siya? Opo. Oo. I-explore Kasi nga ini-scan natin. nila yun eh. May ano din ba Oo, may barcode may- din po oo. yun na yun talaga yung nakaanong amount sa system. I'm not just sure kung pwede nilang galawin yun sa system na hindi mo i-use up yung full Mhm. amount, lalo na pag malaking denomination siya. Kasi pwede mo siyang ibili lahat, tapos kung magkulang yun, halimbawa, dagdagan mo na lang. Oo, yun ang sure tayo nun. Opo. Pero yung i-explore natin. Siguro Ganun- pag card, Miss Bem, pwede siya. Pero pag yung papel na Opo. Okay, so dapat pala gamitin na lahat Mm-mm. yung kung magkano man yung worth Opo. ng gift check na yon. Kasi usually naman, yung mga denomination sa mga in a form of paper na gift check, 100, 200, Oo. yung 1,000 na siguro 500 ang pinaka, ata ang 500 500. pa lang ang nakita ko. Ah, Pero 1,000 wala akong wala pa nakita. naman. Oo. Pero naman, Miss Ron, halimbawa sa part ng mga consumers din Mhm. na bibili sila ng gift check. Opo. Bibili sila halimbawa sa isang store or Mm-mm, department sa store. mall. Ano ba yan? Meron ba yan na dagdag, add-on? Halimbawa, bibili ka ng gift check worth 1,000. Mhm. Ang ibabayad mo din 1,000. Yes, opo. Wala po siyang additional. So, wala siyang siyang additional, additional surcharge or whatsoever. Mm-mm. Kung ano yung cash equivalent niya, yun din po yung Yun din ibabayad. ang ibabayad. Opo. Okay. So, yun po ang clear, Kasi no? kung may pangregalo siya, so in a form of gift check, Uh-uh. as is din po yung presyo niya. Okay. So very clear po no kung tayo ay may balak manregalo sa ating mga inaanak, Mhm. sa ating mga kapamilya na ang gagamitin natin yung mga gift checks. Ayaw na natin. Mas maganda din kasi magregalo ng gift check or Opo. gift card kumpara sa cash, Cash. no? Kung ayaw mo nang mamili Opo. ng mga panregalo, okay na din yung gift check. Mm-mm. At least parang mukha naman siyang regalo. Regalo. Nag-effort ka pa din. Opo, effort pa din. Talagang bumili ka pa din Oo. talaga ng ano. Pang regalo na gift check. Although, good as cash din yon. Pareho Opo. lang yun. Pero at least, iba naman na form, no? Opo. Okay. So, Miss Ron, ano pa ba ang dapat malaman ng ating mga ka-consumer patungkol po sa paggamit nitong gift check? At saka sa part naman ng mga issuer, Mhm. tama? Ano ba ang mga dapat din nilang malaman? Ano Opo. ba ang pinagbabawal? Yes, Miss Bem. Actually, yung mga prohibitions nga po, yung iba is nabanggit na po earlier. Ano po, Mhm. is itong mga prohibited acts na po, na ito is, of course, itong pag-issue ng gift check na may expiry date. So, Mhm. hindi po talaga siya pwede na may expiry date. Mhm. Except lang po yung mga nabanggit kaninang exclusions Opo. na kapag under siya ng sales promo activity and reward siya or loyalty, tapos yung mga discount cards. And then kapag nag-impose ng expiry date, Miss Bem, doon sa stored value, credit, or balance doon sa gift check. So, hindi Uh-huh. din pwedeng Hindi pwede. may balance pa siya, dapat wala din talaga expiry date yun. Okay. Hindi niya na-use up. Tapos, refusing to honor the unused value, credit, or balance stored in the Mhm. instrument. So, hanggat may balance, dapat in-honor talaga nila yung gift check or gift card. And then, compelling holders of gift checks to consume the unused value or pipilitin nilang ubusin yung value ng card na yon or nung whatever gift So, ibig sabihin whatever nun, pwede form. talaga magtira. Oo nga, Riley, Sabi no? dyan, di ba? Ang hindi lang natin sure, ma'am, pag yung sa papel.
Yung sa papel nga. Oo. Pero yung sa card kasi talaga, pwede siyang may tira. I And think yung pwede sa, din sa papel. Sige yun, ma'am. Sige. May nakabitin pa tayo, ma'am. Opo, Later, oo. tawagan natin yung isa sa mga natin, kakilalang Opo, issuer. sige. Please go ahead, Ron. And then, yung charging holders of gift checks for the changing, upgrading, or updating of gift checks. So, kung halimbawa, may i-upgrade or i-update doon sa gift check, dapat hindi i-charge ni issuer, si holder ng gift check. Isa yun sa mga prohibitions. And then, charging for the revalidation of gift checks. So, ito po, dati kasi applicable tong revalidation kasi di ba nung lumabas po itong batas, may mga subject talaga sa revalidation kung saan meron pa siyang mga expiry dates tapos nire-revalidate siya ng issuer. And then, issuance of a gift check in spite of suspension or cancellation of authority to do the same. So, nag-issue pa sila ng gift check kahit hindi pala sila dapat mag-issue si issuer. And then, yun lang naman po, any other acts or omission which violates the provisions nitong Gift Check Act of 2017. Okay. So, And yung yun po. offense, Miss Bem, ano ko na din? Offense In sa case part ng issuer. In case na hindi sila mag-comply, may magreklamo and na-find out na talagang nag-violate sila dun sa Gift Check Act of 2017, for first offense, fine na hindi po bababa sa 500,000 and not more than 1 million pesos. Wow. For mabigat. second offense, in addition to the fine, issuance of gift check by the offending party shall be suspended for 3 months. And then yung third offense naman, in addition to the fine, issuance of gift check by the offending issuer shall be cancelled. Hindi na sila makakapag-issue okay. ng gift check. Ayan, okay. So, para naman yun sa ating mga issuers. So, dito sa atin sa Bicol Region, alam natin yung mga malalaking malls, halos lahat sila merong mga ini-issue or binibenta na mga gift checks and gift certificates. Okay, so 10 minutes or 9 minutes before 10 sa ating pong mga tagapakinig, ito na po ang pagkakataon para po magtanong kayo sa ating mga bisita. Yung magtatanong po, alam nyo, meron kaming papremyo. Meron kaming binibigay na gift check. Yes. Or gift certificate, no? Opo. Oo, worth 500 pesos. So, magsitanong na po kayo habang nandito po ang ating mga guests or resource persons sa araw na to. Meron po tayong ibibigay na papremyo sa ating magtatanong o tayo magtatanong or pwede din sila magtanong. Opo. Titingnan Whichever natin kung comes first. kung maganda ang katanungan, magpipili po tayo ng pinakamagandang katanungan ngayong araw na to dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo at kayo po ay bibigyan namin ng premyo na isang gift certificate Worth galing, 500. worth 500 pesos galing sa DTI Regional Office, no? 5. Yan po ay konting pakonsuelo namin sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming programang Usapang Consumer at Negosyo. Ulitin ko po yung ating text line 0999 883-1471. Ulitin ko po 0999-883-1471. Kung nakatutok po kayo sa live feed ng DZGB News Online, pwede din po kayo mag-comment ng inyong mga katanungan at pwede din kayong mag-share ng inyong mga experiences, lalong-lalo na po tungkol sa ating mga topics ngayong araw. Ayan, okay. So, yan po, 7 minutes before 12. 7 minutes na lang po. Hinihintay po namin ang inyong mga katanungan o mga concerns patungkol po dito sa aming topic ngayong umaga. Yung pong tungkol sa LTO registration ng ating mga motorsiklo or motorcycles, yung pag-issue ng ORCR. Alam ko po, maraming mga interesado dito sa topic na to. At syempre po, yung topic na isa, yung tungkol po sa Gift Check Act. Batas na pala talaga ito, ano? Yes, ma'am. Oo, Opo. so dati before 2017 daw pa pa lang siya. pala, oo. So isa na pala itong batas, nakalimutan ko. Okay, so habang naghihintay tayo ng kanilang mga katanungan na
bibigyan natin ng premyo ang sino mang unang magtanong sa atin ngayong araw. Ang premyo po natin ay 500 peso worth of gift certificate galing sa Usapang Consumer at Negosyo ng DTI. Ayan po. Ang text line 0999-883-1471. Ayan. So habang naghihintay tayo, Sir Francis, meron ka po bang huling mensahe sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na po yung ating mga motorista? Please go ahead. Yes po, again, yung pong mga wala pang plaka kasi nagigpit po ang ating opisina sa mga motorsiklo and mga vehicles na wala pang plaka. Mhm. So, kung may oras po sila, lumapit lang dun sa pinakamalapit nilang district offices ng LTO or yung sa amin dito, yung project ng regional office, yung caravan namin every Saturdays and Sunday sa SM. Mm. So, yun po. Saturdays and Sundays nasa SM pala Yes, kayo? yes po. Oo. Kahit anong concern pwede doon? Pwede About naman po LTO. siguro. About LTO po. Oo. Pwede ba po? Oo. Pero sinabi mo meron kayong mga district offices. Nasaan ba yung mga district offices nyo? Yes po, meron po kami sa Daet, Tabaco. Daet, Ragay, Naga, Pili, Mhm. Iriga, Partido, which is Tigaon. Mhm. Yes, and Ligaw. Magkakaroon na rin po kami ngayon sa Pulangi. Mhm. And Legazpi, Tabaco, Nabwa. Mhm. Magkakaroon na po kami sa Nabwa. And meron din kami tayo sa mga islands natin is yung sa Catanduanes sa Masbate. Mhm. Meron sa Masbate, meron na po tayo sa Ticao Mhm. and Katayngan. Katayngan. Yes. So sa Sorsogon naman po, meron po tayong dalawang district offices po doon, which is the Sorsogon City District Office and the Irusin District Office. Okay. So, kung saan po sila pinakamalapit and comfortable na puntahan, pumunta na lang po sila para malaman kung available na yung plaka nila. Pero dun po sir sa mga district offices, syempre office hours lang, no? Yes po, within Opo. office hours lang. Oh. Pero mayroon po tayo mga district offices na nagbubukas. Katulad ng Naga is I think Saturdays ata po bukas sila para mag-distribute ng plates. Mhm. And nag-extend na rin po kami sa mga LGUs. Mhm. Lumalapit kami para halimbawa may plate na nakapangalan sa ganitong tao and within the GAOR of LGUs, nakiki-coordinate po kami sa mga mayors and Mhm. pinapatawag po yung mga tao para mabigay na yung plaka nila. Mm. Ang problema lang po, minsan yung iba hindi na talaga ginagamit, na-ibenta na. Mhm. Pero, yun, kailangan po namin i-distribute yung plates. Okay. So, ang tawag pala sa inyo, district offices, no? Wala kayong mga provincial offices. Regional office. lang. Regional office and then yung district District offices offices, na yes po. meron naman sa lahat ng probinsya, syempre. Oo. Almost. Oo. Kadalasan nga meron pang mga sobrang isa, no? Yes po, sa may bawat- mga extension office po Oo. kami. And ngayon meron kaming e-patrol. Okay. So, yung Saturday, Sunday, available ang LTO natin. Yung mga services ng LTO, kung may mga katanungan kayo po, available sila every Saturdays and Sundays sa... SM Legazpi. Ano nga yun? SM. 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 Okay. Sa SM po sila sa My Cinema. Sa may cinema. Okay. So, hindi na pala mahirap kasi syempre pag Saturday, Sunday, habang tayo ay nagmo-malling, kung meron po tayong mga concern sa LTO, nandun po sila sa mall. Ayan. Meron ditong nag-text Miss Ron, ang Opo. sabi dito, wala naman po talaga dapat na expiration and gift check. Kasi parang nakadeposit na rin sa kanila ang pera. Pinalit lang ng papel o gift check. Oo nga po. Oo nga. May Pero point. dati kasi talaga, no? Dati meron. Oo. Tinanggal po siya. Oo. Kasi hindi naman talaga makatarungan. Na no? may expiry date. Kasi Ibibili mo din naman Oo, ng good as cash siya eh. oo. Okay. So, hindi siya nagpakilala. Oh, sayang ng 500. O, pwede ba magpakilala ka, ma'am, para mabigyan namin kayo ng premyo? Para pag-claim nyo po ng premyo sa aming office, ayan po, kailangan po namin ng pangalan mo, address, at saka, ano ba yun? Magpe-present ka ng ID, no? Pag-claim dito sa amin sa regional office. Ma'am or sir,
pwede po mag-identify ka po ng sarili mo para po maklaim mo ang iyong premyo. Sayang naman ang 500 na gift check. Ayan. Okay, so 12 o'clock na po. 1 minute before 12. Miss Ron, your final message po sa ating mga taga-subaybay. Opo. Thank you, Miss Bem. Gusto ko lang pong magpasalamat sa mga tumutok at nakinig ngayon sa Usapang Consumer at Negosyo. So, for any concerns po with regards sa mga programs po ng DTI, especially sa Consumer Protection Division, bukas po lagi ang aming office po, regional office, and ang aming provincial offices as well as negosyo centers. At pwede din po i-course through sa aming official Facebook page po, DTI Region 5 Bicol FB page. Thank you Ayan. po. Okay, thank you so much sa ating mga bisita. Sa part ng LTO, siguro maraming nakinig na naintindihan na nila talaga yung tunay na dahilan kung bakit nadidelay ang pag-issue ng ating mga ORCR, ng ating mga motorcycle riders, no? So wala na silang mga katanungan, wala na silang iba pang concern tungkol dito, kaya siguro sa mga susunod na araw, wala na tayong marireceive na mga complaints patungkol dito, or kung meron pa man po kayong mga similar concerns, kung pwede po, magpunta kayo directly sa LTO, or kung saan yung gusto, pwede din sa amin, pero fino-forward din namin sa kanila kasi sila po ang may jurisdiction dito sa problemang ito. Ano po? So sana sa mga susunod na araw, no? Okay na po ang ating mga ORCR na mga motorcycle riders natin para naman sa mga motorcycle dealers, no? Wag na po kayong maghintay na mapatawan pa kayo ng penalidad. Kasi sabi ni Sir, 100,000, no? Pinakamababa. 100,000 po ang pinakamababa na penalty para sa ating mga motorcycle dealers na hindi po sumusunod sa polisiya ng LTO patungkol dito sa processing or sa pagpadala nila ng mga papel para ma-process kaagad ng LTO itong ating mga ORCR ng ating mga motorcycle readers. Ayaw ni Ma'am magpasabi ng name. Ayaw ni Ma'am magpasabi ng name on air, pero kailangan naming sabihin kasi i-congratulate namin kayo, Ma'am. Anyway, so ito po ulit ang inyong kasama dito sa programa, si Bem Romano Berango ng DTI Region 5 na nagsasabing wais ang consumer na may alam. Maraming salamat, maray na udto. Salamat po ulit, sir. And Miss Ron, salamat po. Ayan, so okay na da, sige na da. Congratulations to Miss Mercy Eden Kalimlim ng Pag-asa Rawis, Legazpi City. Malapit lang sa amin. So, tatawid lang po kayo para mag-claim ng premyo. Salamat, congratulations. At patuloy po kayo makinig sa aming programang Usapang Consumer at Negosyo. Uli po sa susunod na Biyernes, sa third Friday kaing bulan na Setyembre, mag-iribanan po ginala kita sa siling na oras. Abangan po ang Bareta alas 12 kasama si Bert at Gina. Maray na udto po sa into ka po. Salamat! Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.